Yan. Ngayong araw, gagawa ako ng owner's review ng aming sasakyan. Ito rin yung kauna-unahan kong paggawa ng car vlog na kung saan ay point of view ng pagdadrive ko ang makikita sa video. Medyo maingay din, wala pa kasi akong magandang mic. Ito ang owner's review ng Honda Brio 2019 manual transmission. Let's go! Ang Honda Brio 2019 ay mayroong 1.2 liter engine o katumbas nito 1,200cc. Meron itong 4 na cylinder. May tinatawag si Honda iVTEC. Yun yung technology na meron si Honda Brio. Ang pagkakaalam ko, ang Honda iVTEC ay combination ng matipid na makina at the same time malakas din. Ang design ng Honda Brio ay aggressive, yung bandang unahan niya. Ang front grille niya may design na honeycomb pattern, tapos may chrome yung Honda badge. Ang headlight niya ay halogen lamp na may kasamang daytime running light, LED. At lahat ng turning signal light niya ay bulb din. Meron din siyang turning signal light sa may fender. At yung tail light niya, parang nahahawig siya sa Honda Civic, yung pa letter C. Hawig lang. Meron siyang third braking light sa may spoiler. At meron ding wiper sa unahan at sa hulihan. May kasama din siyang water washer. Ang size ng gulong nito ay 14 inches. Steel rim lang. Pero mayroon namang kasamang hubcap, kaya maganda pa rin yung tingnan. Yung ground clearance nito parang average lang, hindi mataas, hindi mababa. Hindi naman siya sabitin sa mga humps at sa mga drive-thru. Usually kasi kapag bababa yung sasakyan, sumasabit siya sa mga matataas na humps at sa mga drive-thru. Kasi yung mga drive-thru, matataas yun eh. Pero ito, hindi ko pa naranasan na sumabit. Dito naman sa loob, ang interior niya kulay itim, malinis tingnan. Manubela niya, ibinagay sa laki ng sasakyan. Medyo maliit lang siya. Tapos wala siyang LCD touchscreen. Car stereo lang nandito na may Bluetooth connectivity, may USB port at auxiliary port. Maganda naman yung tunog ng speaker. Meron siyang 4 na speaker. Ang aircon niya maganda, mabilis lumamig. Yung control niya puro manual din. Ang makikita sa dashboard ay RPM, speedometer, fuel gauge, may odometer din siya at orasan. Meron din makikita dito na eco lamp na umiilaw kapag ang pagmamaneho ay nasa matipid na mode. Kadalasan nasa eco mode ang sasakyan kapag mababa yung RPM at mataas ang gear. Sa mga control naman dito sa driver seat, meron ditong control ng power adjustable na para sa side mirror at control ng mga bintana. Ang adjustment pala ng manivela ay tilt lang, natataas lang at nabababa. Sa upuan naman, na-adjust lang siya pauna at pa-incline, pareho sa passenger seat. Ang legroom naman niya, maluwag. Kahit maliit siya ng sasakyan, maluwag naman yung loob. Ito ay 5-seater, pero kung siguro medyo malalaki yung sasakay, siguro 2 lang yung kasya sa likuran, 2 malaki. Pero pag medyo maliliit naman, kasya siguro 3 hanggang 4. Ang shift knob nito, parang goma siya na malambot. Tapos maiksi lang, malambot yung cambio. Pagdating naman sa fuel consumption, ang fuel consumption ko sa city driving 15 km per liter. Mas matipid siya sa long drive. Kapag long drive, umabot siya sa 26 km per liter. Depende sa pagdadrive. Performance, may mga nagsasabi na underpowered daw si Brio. Hindi ako nagkakaroon ng problema sa mga overtaking. Nadala na namin to sa Tarlac. Idaan na namin sa expressway. Wala naman ako naging problema. Tsaka komportable siya i-drive. Malambot yung mga pedal, mga nobela. Hindi naman sobrang lambot, katamtaman lang. Sa mga kurbada, madali siya. Madali din siyang i-U-turn dahil maliit lang yung turning radius niya. Na-try din namin to i-akyat sa bundok na medyo off-road.
puro rough road siya na malalaking lubak. Hindi naman siya sumabit, dahan-dahan lang talaga yung pagdadrive. Kinargahan ko to ng 5 adult at may mga karga pa akong mga gamit at pagkain, tubig. Hindi naman nagka-problema. Kung sa hatakan, maasahan yung Brio, malakas siyang humatak. Dito sa Brio, dito na ako natutong mag-drive. Napakadali niya i-drive. Bukod sa maliit siya, komportable siyang i-drive. Kaya dun sa mga naghahanap ng entry level na sasakyan na pasok sa budget, eto, maganda tong Honda Brio. Ang Honda Brio nga pala ay mayroong 4 na variant. Pare-pareho lang sila ng makina. Ito, Honda Brio manual transmission, VCVT, at yung RS at RS Blacktop. Ang alam ko, ang pagkakaiba lang ng RS at RS Blacktop, yung literal na itim yung bubong. Tapos yung VCVT, automatic siya. At ito, yung base model manual transmission. Ang tanong kagad ng mga interesado sa sasakyang Brio, makakaahon ba sa Baguio? Sa tingin ko kayang umahon sa Baguio. Kasi yun nga, maliit naman yung katawan nito at hindi naman siya underpower. Ang mga naging dahilan kaya nag Honda Brio ako, unang-una, maporma siya. Pangalawa, maganda yung makina. Pangatlo, syempre, Honda. Alam naman natin na kapag Honda, magandang makina. So, yun lang. Hindi ako sanay mag-review ng sasakyan. Ito ay experience ko lang at mga naobserbahan ko lang sa aking ilang buwan na paggamit ng Honda Brio. Shoutout nga pala kay Sir John Dizon na nakapanood ng video ko sa YouTube na tungkol sa Brio. Shoutout sa'yo, Sir John Dizon. Yan lamang. Peace! Creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating.